Ilang resto bar sa Dagupan City ininspeksyon ng otoridad. Yan ang tinutukan live ni King Guevara. King? CJ, ininspeksyon ng otoridad ang ilang resto bar dito sa lungsod ng Dagupan. Ito'y upang masiguro nga na sila ay sumusunod sa health and safety protocols tulad na lamang ng social distancing. Nagsagawa ng inspeksyon ng mga kawani ng Public Order and Safety Office sa ilang resto bar sa Dagupan City. Layo ng inspeksyon na matiyak na nasusunod na maayos ang ipinapatupad na health and safety protocols. Ang purpose ito actually as a reminder para ma-paigting pa natin yung minimum public health safety standards natin lalo sa pandemic. At saka chinek na rin po natin kung sumusunod po sila sa ating laws po. Nobyembre nang ilif ang liquor ban sa syudad. Kasabay nito ang pagbubukas ng mga resto bar. Kabilang ang resto bar ni Ferdinand sa Barangay Tapwak sa unang nagbukas. First of all, upon entry, syempre yung thermal scanner and then hand sanitation. And then after that, we are also doing yung health declaration form for contact tracing just in case. Bukod sa thermal scanner at sanitizer sa pinto ng resto bar, limitado lang din ang bilang na maaaring pumasok sa bar. May 1 meter distance sa mga upuan. Nire-remind natin, meron tayong tao sa labas, ganyan, para ma-monitor yung mga yung social distancing and then yung sanitation before entering the premises. Ayon sa otoridad, kung lalabag ang mga resto bar sa ipinapatupad na protocols, posibleng ipasara ang mga ito. I-limit yung number of people inside para sigurado na walang overcrowding. CJ, naasahan na raw ng otoridad na dadagsa mga magtutungo sa mga resto bar dito sa lungsod, lalo na ngayong holiday season. Kaya naman iikot raw ang Public Order and Safety Office gabi-gabi upang makita kung talagang sumusunod itong mga resto bar owner sa mga ipinapatupad na protocol. CJ. Maraming salamat, King Guevara.